for the whole year na ito, ang ating tema ay Victorious Family. Pero kung isasang tabi natin ang mga lulo at lula, hindi po tayo magkakaroon ng victorious o matagumpay na family. So umagang ito ang ating tatalakayin at papag-aralan ay yung treating grand parents rights no ang pagtrato ng karapatan ng mga lolo at lula doon sa ating binasa makikita natin ang kahalagahan ng mga lolo at lula o ng grandparents kaya sa umagang ito ay ating papag-aralan ito kalimitan po sa miyembro ng pamilya sa ngayon in the modern day ang mga at lula o ang mga matatanda ay nakakaligtaan sapagkat sila ang laman ng retirement home home for the aged at iba't ibang klase na saan ay linalagay doon ang mga matatanda o ang lulo at lula. Pero bilang mga mananampalataya at mga kristyano, dapat ibahin ang ating mindset o kaisipan patungkol sa mga bagay neto. Dahil sa salita ng Diyos o sa Biblia, ay pinapahalaga ng Diyos ang lulo at lula. Noong unang panahon in the Old Testament, napakahalaga po ang responsibilidad na ibinigay ng Diyos sa mga lulo at lula. Mahikita po natin noong unang panahon, wala pang nakasulat na Biblia. At dito makikita po natin sa ating pinasa, nasaan sa pamagitan ng lolo o ng grandparents, doon lang nila nalalaman ang mga ginawa at kababalaghan ng Diyos sa buhay ng mga lolo. Kaya ngayon sa umagang ito ay ating pahalagahan ng mabuti ang ating grandparents o mga lulo at lula sa papaanong paraan natin mapahalagahan ang ating grandparents una we need to recognize their ministry i recognize natin o pahalagahan natin kung ano yung ibinibigay na ministeryo sa kanila ng Panginoon kung doon sa ating pinasa sa jotronomy chapter 4. Balikan po natin, buksan po natin ang ating Biblia. Sabi po sa 9, Ngunit mag-ingat kayo, huwag ninyong kalimutan o baliwalain ang mga bagay na inyong nasaksihan habang kayo ay nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at sa mga apo. So sa pamagitan ng lolo at lula, sila po ang nagiging kaparaanan upang makita at malaman nila yung mga bagay na nakita nila, nasaksihan nila mismo. Kaya dapat nga sabi dito ay huwag nating kalimutan. Yung mga lulo, lula, huwag nating kalimutan o baliwalain yung mga bagay na ating nasaksihan. Sa buhay natin bilang lulo at lula, lalong-lalo na yung mga mananampalataya, may first hand sila. Nasaksihan nila, naranasan nila kung papaano nila nakilala ang Diyos at kung papaano nila nasaksihan ang pagbabago ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya napakahalaga po na ito ay ibahagi sa mga anak natin at sa ating mga apo. Ang salita ng Diyos ay mabuti ngayon. Marami ng mga printed materials pero napakaganda at epektibo yung ating mga testimony kung papaano gumawa ang Diyos sa buhay natin. Kung papaano na ikaw ay lasinggo, sugarol, ano pa, saring-saring mga bisyo, ay nung makilala mo ang Panginoon, ay hin, binago ka ng Panginoon, na wala lahat yon at tunay na pinaranas ng Diyos sa iyo ang pagyakap, pinaranas sa iyo kung papaano ka pinagaling, kung papaano ka pinalaya sa iyong mga bisyo na sana ay nais noong una, nais mo rin ikaw ay lumaya, nais mo rin ikaw ay maging uh, hindi mapagsalitaan ng mga masasamang salita at nais mong ikaw ay malaya. Pero wala kang magawa, wala kang kapangyarihan na baguhin ang iyong sarilo, sarili. Pero nung makilala mo ang Panginoon, nagkaroon ka ng kalayaan, nagkaroon ka ng kalayaan, nagkaroon ka ng kapangyarihan upang mapaglabanan yung tukso at lalang ng kaaway. Totoo yung sinabi ng salita ng Panginoon sa Korinto na ang sino mang na kay Kristo Yesus ay bago ng nilalang. Nung ikaw ay nakipagkaisa kay Kristo Yesus, nabago ka. Yung dati mong pagkatao ay nabago. Kaya mayroon kang mahalaga na responsibilidad na ibahagi mo sa iyong mga anak sa iyong mga apo. Kaya yung mga anak ng mga lulo at lula, huwag ninyong pagbawalan ang inyong mga lulo o yung inyong mga tatay na sabihin sa mga apo yung mga ginawa ng Diyos o ikwento yung mga gawa ng Diyos sa kanilang mga buhay. Sapagkat personal experience yun nila. At malaki ang magagawa yon sa inyong mga anak. Kaya purihin ng Diyos. Kaya ang una nating dapat gawing mga anak ng lulo at lula, recognize their ministry. Alam nyo, sila ang mayroong karapatan na magturo patungkol sa ginawa ng Diyos sa kanilang buhay sapagkat sila ang saksi ng kanilang tunay na experience sa buhay nila. Kung papaano sila naligtas o nakaranas ng kaligtasan, kung papaano sila pinagpala ng Diyos, kung papaano sila naging matagumpay dahil sa Diyos. Kaya pwede nila itong ibahagi sa kanilang anak at mga apo. Paano pa natin ma-recognize yung ating mga grandparents? Alam nyo, ang mga lolo at lula, walang ibang hangarin nito sa kanilang apo kundi para maging successful matagumpay ang kanilang mga apo katulad ng ginawa ni Laban si Laban po ay isa sa lolo na kung saan pinagpala niya ang kanyang mga anak at apo. Makikita natin sa Genesis chapter 31 verse 35 na sabi dito, Kinaumagahan ay umuwi si Laban matapos hagkan at pagpalain ang kanyang mga anak at apo. So si Laban ay nagbisita sa kanyang anak o sa pamilya ng kanyang anak. At nang siya ay umuwi, madaling araw, bago siya umalis, hinagkan, inakap niya yung kanyang mga anak at pinagpala nila. Niya ang kanyang mga apo. This kind of prayer summon God's to bless to bless them based on His covenant-keeping faithfulness. Makikita natin na itong blessing na ito ay isang klasing panalangin na nakabase sa kubinante ng Diyos and His faithfulness sa kanyang mga pinili kaya yung mga apo o yung mga lolo at lola napakahalaga po yung blessing nila sa mga apo at sa kanilang mga anak sapagkat nakita nila sa loob ng mahabang panahon they know the promises of God they know and experience what God has done sa kanilang buhay. And because of this, they can, they can pray, they can bless you and your children according to the purpose and according to the will of God. Kaya tayong mga lolo at lula, napakahalaga po yung ating panalangin para sa kanilang. Pangatlo po kung paano natin ma-recognize ang kanilang ministry. Allow our grandparents to do the God-giving responsibilities to them. Ang unang responsibilities ng ating mga lulo at lula to teach them the commands of the Lord. Deuteronomy chapter 4 verse 9. Napakahalaga po sa mga lulu at lula na turuan ang ating mga anak, ang ating mga apo about the word of God o commands ng Panginoon. Sa Old Testament po, katulad ng aking sinabi kanina, wala pong written papers o mga salita ng Panginoon na nakasulat sa Biblia noon, nakatulad ngayon. Lahat ay sinasalita ng propeta at yung mga lulo ay nakikinig. At sila ang mayroong karapatan na isabi o ituro sa kanilang mga anak at kanilang mga apo. Kaya nga sinabi ng Diyos sa kanila na usabawat isa sa atin ganun din na kung pwede ay isulat ninyo ang mga salita ng Diyos o ang mga kautusan ng Diyos sa hamba ng ating mga pintuan para paglabas at pagpasok ng ating mga anak at mga apo ay nakikita nila yung utos o yung mga pangako ng Diyos. Pangalawa po, allow our parents to testify o isabi natin o allow our parents the God-given responsibility sa pamagitan nang ipamalas no, sa ating mga apo o sa ating mga anak at sa ating o sa ta ating anak at sa ating mga anak na ipakita ng lulu at nung lula how they fear the Lord kung papaano sila ay may pagkatakot sa Diyos may kabanalam pagkatakot sa Diyos at higit sa lahat sa pagsunod ng kanyang mga salita at kalooban. Sabi po sa Deuteronomy chapter 6 verse 2, Fear the Lord your God and your son's son by keeping all the statutes and his commands which I have commanded you all the days of your life and that your days may belong. Letter C. To tell the coming generation the glorious deeds of the Lord, which He commands our Father to teach to their children, and that the next generation might know them, even the children yet unborn. Kaya dito ay napakahalaga kahit yung mga hindi pa na ipinapanganak na anak no? ay mayroon ng responsibilidad na ipinapahatang sa mga lulu at lula. Ito po ay makikita natin sa Psalms 78 verse 4 and chapter 6. So, makikita po natin na napakalaki ang responsibilidad ng lolo at ng lula. Kaya huwag natin silang hadlangan, kundi i-encourage natin. Allow them, our father and mother, to teach our children, to discipline our children sa pamagitan ng mga salita ng Diyos. So, number two, how to treat op ang karapatan ng ating mga lulo at ng lula. Dapat ipakita natin sa kanila ang ating pagrespeto, pag-honor at pagmamahal. Nakakalungkot lang sa mga panahong ito na ang lahat ay busy kaya nasyadong naniniglek ang mga lulo at lula. Kung ating mapapansin, minsan ako'y nanood ng TV, mayroon doong na-interview na isang lulo at lula. Nasabi nila, malungkot at nakakasakit ng loob. Sapagkat noong kami ay mayroong lakas pa. Yung aming mga anak ay halos sinuportahan namin sila. Binigyan ng magandang buhay. Pinaaral subalit nung kami ay matanda na kami ay pinasok sa home for the aged ni bisitahin kamustahin ang aming kalagayan araw-araw naghihintay kami para sa kanila. Pero, naghintay kami sa wala. Nawa sa mga, mga mananampalataya o kristyanong o mga anak ng Diyos ay hindi mangyari ito sa ating mga lulo at lula. Hayaan po nating irespeto sila. Bigyan ng honor at ng ating pagmamahal. Sa paano nating mabigyan ng respeto, honor ang atin at pagmamahal. Kung maaari, sa araw ng kanyang birthday, ihawan ninyo ng manok, pakainin, kahit tinula lang, o kahit isda na inihaw. Masana, masaya na yon At sabihin niyo lo, tay, nay, lula, happy birthday. Masayang masaya na yon Kung wala man kayong pambili ng regalo, kahit kumuha kayo ng isang kopon, sulatan ninyo ng malaking happy birthday, nanay, tatay, o lula, lulo. At puno ng mga drawing-drawing yon, Malaking bagay yon sa mga lulo at lula. Noong minsan ako'y nag-birthday, yung aking mga po ay mayroong mga kanya-kanyang kupon na nakatupi ng ganito. At nakasulat, Lol, ah, kasi ang tawag sa akin ay tatay, hindi lolo. Ang nagtatawag lang sa akin ng lolo ay Sinowa, yung, ap yung apoko kay Belshian sa bunso. Pero lahat sila, tatay. Ang nakasulat doon ay sari-sari na sabi nila, Tatay, happy birthday. Kami ay nagpapasalamat sa iyo. Nung kami ay nag-aaral, hatid sundo mo kami sa school parang nagbalik yung aking kabataan, yung kalakasan ko noon, sapagkat na, naalaala ko kung paano sila hinahatid ko at kuminsan ay napapagilditan dahil late na. Kuminsan ang, mayroong nagsabi, Tay, salamat dahil kung wala kaming ulam, binibigyan mo kami. iyon ay nakakataba ng puso sa mga lulu at lula. At purihin ng Diyos sapagkat pwede nating gawin yung nararapat at karapat dapat at kalooban ng Diyos para sa ating mga lula. Na atin silang bigyan ng tamang respeto, tamang honor, at pagmamahal. Bakit po sa Ephesians chapter 6, verse uh, 1 to 3, nakapaloob doon na pagiginalang at sinunod natin ang ating tatay, ang ating nanay, o ang ating lula at lulo, may pangako ng Diyos na hahaba ang buhay natin dito sa mundo. That's a blessing para sa mga anak, para sa mga apo, na kung ating binigyan ng sapat na paggalang, sapat na pagsunod ang ating mga magulang at ang ating mga lulot-lula, ay pagpapalain tayo ng Diyos ang pagpapala ng masunuring mga anak at apo ay tunay na hindi makakalimutan ng Diyos. Praise God. Salamat sa Diyos sapagkat God is allowing our grandparents, Nagawin o ipabatid sa bawat isa sa atin ang kahalagahan ng mga magulang o ng ating mga lulo at lula. I'm looking forward na sa ating iglesia kung papaanong mayroong youth department sana magkaroon din ng Grand Parents Department. Sapagkat sa Old Testament, mahikita natin na ito ay napakahalaga noong unang panahon. At ang plano ng Diyos ay hindi nagbabago. Ngayon, ay pwede natin magawa ito dahil maipakita natin na ang mga lulo at lula ay mahalaga sa iglesia at mayroon silang malaking gampanin o resp responsibilidad sa ating kap, kap, kap community. Lalong-lalo na yung mga matapat na lolo at lula at patuloy na ipinapakita yung pagpapahalaga sa kanilang mga apo. Ako'y natutuwa doon sa apo ni Mr. Nelda Velasco na kahit makulit, ay patuloy niyang dinadala ang bata dito sa loob ng iglesia. At makikita natin kung minsan doon humahawak ng ukulele. At kung ano ang aksyon ng ating mga gitarista, ganun din. At kung minsan, nakikita pa natin na lalo siyang masigla kaysa doon sa nagtutugtog. Dahil nak nakangiti at hindi lang kung minsan ay na, na, ano ito, nasayaw sa saliw ng tugtog tunay ng Diyos ay napakahalaga po sa bawat mga lolo at lula because of what they have experienced sa buhay nila. Nawa ang salita ng Diyos sa umagang ito ay magbigay puwang o bigyan natin ng puwang sa ating mga buhay na kilanli natin yung kanilang ministeryo, yung mga ministeryo ng mga lulo at ng lula. Na allow them and recognize them kung ano ang kanilang magagawa.